Wow naman! Wow! Dere, pakita mo ba? Saan naman po na? Nangyari ba nangyari? Armay. Awa. Diya? Awa. Ano ko? Sana all. Pag sure, oy! Makapasay lagi ka ng mga requirements na nang ipakita. 43,000 ng 43,000 lagi, hindi ka ng mga kuwan, di agingon. Makapasay lagi ka? Naalagi ka, naalagi ka makuan na? Nawal ko ng height na nang ipangita. 5 flat, ikaw. Pilaraman ka, naraman ka sa 3 inches. Napaubos pa, Jod. Di, Jod ka kapasara na, ginoo ko. Ayun, natigaw tugag-tugag. Apil-apil ng army-army, kaya di ka kapasar. Hindi, college level ka? Ha? Ginoo ko, grade 6 ra ka, graduate ra ka grade 6, di ka kapasara na. Ayun, natiglumat-luma, kaya mauwawa na ni mo. Bagsak ba yung ka, hard para man mo daan, bagsak na ka. Apply, anak, pakiuwa raman na. Height, ginoo ko. Nasa 3 inches, hindi 5 flat, may gipangita. Apply pa mga na. Mga anak kaya, tigtuga-tuga, oy, kapakiuwar, makan mo na na makagbata, tigtugi. Kuan, tagbuong, oy, na bata na, buta rin lagi. Saag. Pagpuyo diya, oy, tig-apply diya, maan para makagbatang na saag dito. Oo. Siguro sir, manuhunaan, apply. Pagpuyo.